everyone! I am Ma'am PC at ang i-discuss ko sa video na to ay accounting concepts and principle. Kung bago ka lang sa channel ko, click subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Mwah! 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 Ang i-discuss ko today again is about generally accepted accounting principles. So, kapag meron tayong prinsipyo na tinatawag, ay, of course, meron tayong mga sinusunod na rules, yan, and also procedures, standards, and techniques. Dito sa accounting, kilalang-kilala ng mga accountant yung tinatawag nating GAAP. So, pag kasi sinabi natin GAAP or Generally Accepted Accounting Principle, ito yung, again, mga rules na sinusunod, of course, procedure, which is step-by-step, at mga standards at techniques na ginagamit sa paggawa ng financial statement. Again, ang isa sa mga main responsibilities or duties ng accountant ay to prepare financial statement or financial information expressed in monetary unit. And paano sila gumagawa ng mga financial statement or financial report? Narito ang ilan sa mga accounting concepts and principle na kanilang sinusunod. Kaya, pag-usapan na natin. Okay, when we say concept, this is about ideas, konsepto. Iniisip lang natin. And then, yung mga principles, these are the basic rules. Technically, mayroong magkaiba sa kanilang dalawa. Idea, para siyang pag sinabi kong magda-diet na ako bukas, o kaya pag sinabi kong mag-e-exercise na ako everyday simula bukas, idea yon. Hindi ibig sabihin na naisip mo, gagawin mo na. Tama? Katulad ng pagda-diet, ng pag-e-exercise, hindi porket naisip mo, gagawin mo na. Siyempre, may mga factors pa kung magagawa mo ba siya consistently or hindi. So, yung mga accounting concepts, it is your choice on how something will be done. Or itong mga accounting concepts na to, may mga business na ina-apply ito kasi recommended talaga para kumita at maging sustainable yung business. At may ilan namang mga business na hindi ito ginagawa. Yung mga accounting concepts na ito. However, yung accounting principle, since it is the basic rule, it is the standard or these are the standards to follow. Ibig sabihin, you don't have a choice but to follow it. Kasi kapag na-violate mo to, there are chances na makuha yung license mo, mawalan ka ng trabaho, or mapagalitan ka ng boss mo. Kaya, be careful sa pag-implement ng ating accounting concepts and principle or yung tinatawag natin generally accepted accounting principle. Alright? Simulan natin sa mga fundamental concepts or yung mga ideas na dapat lang i-implement sa business. Pero again, hindi lahat ng business ay nagsasagawa nito. First one, entity concept. Kung mapapansin nyo dito sa picture na to, ay mayroong arrow para sa personal at sa kabila nun mayroong arrow para sa business. Kung makakonclude nyo, parang mga chismos ang kapitbahay, ayon sa nakikita nyo, ay maaari nyong maisip na ang picture na to ay nagpapakita na ang personal daw na buhay at ang business ay dapat separate. Very good. Mayroon siya dapat na separate legal existence. Ibig sabihin yung existence ng personal na pagmamayari mo at yung existence ng mga business ownership mo, kailangan magkahiwalay. Yan yung tinatawag natin na trabaho lang, walang personalan. So, according to entity concept, the business enterprise must be separate and distinct, magkahiwalay at iba from its owner and from other business enterprise. Ibig sabihin, kapag meron kang halimbawang grocery store, yan, pag mamayari mo yung grocery store, kahit na bumili ka doon sa grocery store mo at ikaw pa yung may-ari, kailangan mong magbayad. Kasi, hiwalay ang personal at business. Again, this is an accounting concept, idea.
Ibig sabihin, hindi lahat ng business ay ini-implement ito. At karamihan sa mga businesses na hindi nag-i-implement nito ay nalulugi. Kasi hindi nila namomonitor yung kinikita, yung mga papasok na pera at lumalabas na pera ng tama. Hindi nagmamatch doon sa totoong nangyari. Kaya kung ako sa'yo, kung business owner ka at bibili ka sa mismong business na pagmamayari mo, bayaran mo na. After naman kasi mai-record yan, pwede mo naman kuhanin eh. Hayaan mo munang mai-record para maging accurate at tama yung records mo. And then, well, to this one, merong business 1, mayroong business 2. Ibig sabihin lang dito, kahit pa marami kang businesses, hindi dapat nagkakaroon ng conflict sa mga businesses mo. Hindi dapat sila nagpapakaelamanan ng accounting records. Halimbawa, si Jollibee Corporation, mayroon tayong 7-Eleven, Mang Inasal, Jollibee. So, halimbawa, yung tatlo muna na yon, hindi sila nagpapakaelamanan ng records, ng accounting records to be exact. Bakit? Para makita ni owner kung alin sa mga branches ang mas kumikita, nalulugi, at mas nalulugi. Importante kasi yun. Para magkaroon ka ng accurate decision kung aling business yung dapat mong pakatutukan, medyo tutukan, at hindi masyadong tutukan. So, again, dapat kahit pa marami kang business, hiwa-hiwalay din sila ng accounting records. Actually, kahit nga parehas yung pangalan ng business, pero iba't ibang branch, kailangan hiwa-hiwalay pa rin sila ng accounting records. Halimbawa, sa Baliwag, mayroong Jollibee Bayan, tapos mayroon pang Jollibee Junction, tapos mayroon pang Jollibee sa SM. So, sabihin natin na at least 3 ang Jollibee sa Baliwag. Pare-parehas ng pangalan, pare-parehas ng lugar, which is Baliwag, pero hindi sila magkakaparehas ng management. At dahil doon, hindi dapat pare-pareho ang accounting records nila. Kailangan isa lang per branch para makita natin aling branch ang kumikita, mas kumikita, nalulugi, at mas nalulugi. Dahil importante yan sa paggawa natin ng desisyon. So, sa makikita nyo, hiwalay ang personal, hiwalay ang business 1, hiwalay ang business 2. Periodicity, pangalawa. When we say periodicity, from the word period, okay, it is providing financial accounting information for specified period of time. Ibig sabihin daw, ang paggawa mo ng accounting records, accounting information, ay dapat mayroon kang specific period of time na sinusunod. Halimbawa, kung every week yan, dapat lahat ay every week. Halimbawa naman, kung every month yan, dapat lahat ay every month. Kung every year naman yan, dapat lahat ay every year. Okay? So, tingnan na lang natin dito. For example, yung Meralco diagram natin sa Meralco bill. Kung mapapansin nyo, yung kada isang graph ay isang buwan. So, why do you think it has to be of the same equal time length? Or magkakasing haba yung tagal nung panahon, kada bar. Halimbawa, ayan, no, nakikita nyo, April, May, June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April. Pare-pareho silang tigi-tigisang buwan kada bar. So, bakit kailangan pare-parehas ang time period ng mga records natin? It is for fair comparison. Kailangan pare-parehas sila ng time period para patas pag pinagkumpara. Kasi hindi naman patas kapag pinagkumpara natin yung isang buwan sa isang taon. 'Di ba? So, dapat kapag gagawa tayo ng accounting informations or mag-compare tayo ng accounting information, accounting record, accounting report, dapat same yung time length nila. So, that's periodicity. And under periodicity, sabi dito, ang isang accounting period daw na tinatawag ay usually isang taon or 1 year. Okay? At syempre, alam naman natin na ang isang taon ay para siyang, pag nag-start tayo ng taon, di ba, January 1, tapos matatapos ang isang taon on December 31. That's calendar year. Okay? Kapag ang business ay nag-start ng January 1, matatapos ng December 31, calendar year yon. So, yan yung normal na taon, kumbaga. Paano naman po kung ang business ay magsimula sa kalagitnaan ng taon? Ano po ang tawag doon?
Yun ang tinatawag na fiscal year. Okay? So again, yung calendar year ay fixed January 1 to December 31 of the same year. Parehas na taon, syempre. Sa fiscal year naman, kapag nagsimula ang accounting period sa kalagitnaan ng taon. So, paano tayo magka-count ng isang taon or isang accounting period? Halimbawa, kapag ang business ay nagsimula ng May 1, 2016, matatapos dapat ito ng April 30, 2017. Hindi siya katulad ng birthday natin. Halimbawa ako, March 5 ang birthday ko. So, susunod na taon, mag-iisang taon na simula nung previous birthday ko ay March 5 pa rin ako magbe-birthday. 'Di ba? 'Di ba kapag may pinanganak, halimbawa ako pinanganak ako ng March 5, 1997. Ang birthday ko ng 1 year ay March 5 pa rin, 1998. So same date, March 5, at kada taon na dadaan, magbe-birthday ako ng March 5. Pero sa fiscal year, hindi siya ganun. Halimbawa, nag-start ang business May 1, 2016. Urong sulong tayo. Urong sulong ka. Okay, urong tayo ng isang araw, sulong tayo ng isang taon. So, ano yung day or yung araw bago mag-May 1? Urong tayo ng isang araw, that's April 30. Tapos, sulong tayo ng isang taon, 2016 plus 1, 2017. Kaya, April 30, 2017. Paano po namin malalaman, ma'am, kung alin-alin yung mga buwan na 30 days, 31 days, 28 days, at 29 days. So, gamitin lang natin ang ating mga kamay. So, gamitin lang natin yung kaliwang kamay natin. Huwag nating isasama yung, thumb. So, start tayo dito sa hintuturo. Taas, baba lang. Okay? Tingin dito sa screen. January, February, March, April, May, June, July, and August. Okay? So, sa July, August, pareho sila na nandito sa itaas ng hindi liit. Then, baba ulit tayo, September, October, November, December. Okay? So, lahat ng nasa taas na naka-color yellow ay 31 days. Lahat ng nasa baba ay 30 days maliban kay February. Kasi si February is either 28 or 29, depende kung leap year. Paano natin malalaman kung leap year? Kung ang year or yung taon ay divisible by 4. That's leap year. Wherein gagamitin natin is 29 days for February. So, tulad nung example ko kanina, May 1, urong tayo ng isang araw, that's April 30. Sulong tayo ng isang taon, 2017. What about March 1? Urong tayo ng isang araw, February yun, di ba? Pero hindi natin alam kung ang katapusan ba ng February ay 28 o 29. Sulong muna tayo ng isang taon. 2019 plus 1 is 2020. Leap year ba ang 2020? Nadi-divide ba siya sa 4? Yes. So, leap year ang February. Kaya ang gagamitin natin is February 29, 2020. Alright. Pangatlo, going concern. Assumes that the business will continue operate indefinitely. Nakikita nyo naman, may forever sa going concern. Ibig sabihin daw, kapag nagkaroon ka ng business, dapat ang thinking mo, ang mindset mo, yung business ko ay magpapatuloy sa mahabang panahon. Forever. O, diba? So, ganyan kasi ang pagbibusiness. Dapat positive ka na yung business ko makakasurvive sa kahit anumang pandemya, sa kahit anumang kalamidad o crisis. Ganon. O kahit ilan pa yung mga kalaban kong store, shop, mga corporation, yung business ko ang magpapatuloy ng mas mahabang panahon. That's going concern concept. Para siyang pumapasok sa isang relasyon na ang thinking mo dapat, kaya mo sinagot kasi iniisip mo na magiging forever kayo. Hanggang sa kasal kayo, magkaanak kayo, magkaapo kayo, at mamatay na kayo. Di ba? Happy Valentine's Day! Okay. Kung may question nga pala kayo, pwede nyo i-comment dito sa chat box. Pero to practice you, so these are some questions. Sige, sagutin nyo ha. Sagutin nyo on your own. Enumerate the 3 accounting concepts in 5, 4, 3, 2, 1. Alright. So those are entity concept, periodicity, and going concern concept. Eto, sagutin nyo. On your own, ha? Walang dayaan. An accounting concept that requires the business to assume that it will continue its operation indefinitely or forever. Ito ay 5, 4,
3, 2, 1. All right, very good. Going concern concept. Next question. An accounting concept that requires the business to have a separate existence with its owner and from other business enterprise. Your answer? 5, 4, 3, 2, and 1. Entity concept. Last question. An accounting concept that requires the business to provide the financial information with a specific or specified period of time with equal length. 5, 4, 3, 2, 1. Periodicity concept. Alright, so we're done with the accounting concepts. We will now proceed to the principles. Okay. So here are the basic accounting principles. Starts with objectivity principle. So sa objectivity principle, it highlights that before you enter a business transaction in the accounting record, it must be duly supported by verified evidence. Ibig sabihin, huwag ka daw magre-record ng transaction na walang verified evidence. As an accountant, importante yan. Mga verified evidence bago mo ipasok or i-record ang isang business transaction. Kasi pag sinabi nating objectivity, from the word objective, ang kabaligtaran ng objective ay subjective. Kapag ang isang teacher or professor nag-grade siya in subjective way, ibig sabihin may bias yun. May kinikilingan. It is based on your feelings. While pag sinabi nating objective, on the other hand, it relies on facts rather than feelings. Ibig sabihin, it relies on evidences. So, ano ba ang mga evidences ng transaction? Diba we have official receipts, or kapag katulad ngayon, no, yung enrollment ginagawa na lang sa bangko, or yung pagbabayad, hindi yung enrollment. Enrollment fee, ganon, mga tuition fee ay ginagawa na lang through banks. So kami katulad sa amin, nagbabayad ako sa bangko ng tuition fee ko, and then ipapadala ko na lang yung deposit slips. So bilang accountant, mag-record ng business transaction kung lang mayroong verified evidences. Next, historical cost, kasaysayan. So, sa historical cost, all properties and services acquired by the business must be recorded as their original acquisition cost. Ibig sabihin, lahat daw ng pagmamayari ng business or lahat ng service na binili ng business ay dapat ma-record kung magkano mo ito nabili originally. Regardless kung tumaas or bumaba na ang value niya sa mga sumunod pa na taon. Okay? Dapat kung paano mo siya minahal nung una, ganun pa rin hanggang dulo. Okay? Okay. Halimbawa, bumili tayo ng assets, land, car, and building noong 2001. Then, 2020, itong taon na natapos, you found out na yung land na nabili mo at 2 million pesos, year 2020 naging 3 million pesos. Tumaas ang value, nag-appreciate. While yung car na nabili mo worth 800,000 pesos ay 500,000 pesos na lang sa 2020. Ibig sabihin, bumaba yung value, nag-depreciate from 800,000 pesos to 500,000 pesos. Excuse me po. Then, sa building, makikita naman natin na patas lang, 1 million parehas. Okay? Taas, baba, at equal lang. So, according kay historical cost, you have to record all the properties and services acquired by the business at their original acquisition cost, regardless kung anong taon mo na siya inire-record. Kaya naman, kung gagawa tayo ng record ngayong 2021, kahit pa tumaas o nagbago yung value ng asset na yan, kailangan natin siyang ma-record at their original acquisition cost. The question is, alin ang i-consider nating price? Yung sa year 2001 or sa year 2020 kung gagawa tayo ng accounting record ngayong 2021. In 5, 4, 3, 2, 1. Very good. Ito ang gagamitin natin. Year
2001 kasi ito yung original acquisition cost. So that's according to historical cost. Ang gagamitin pa rin natin na value niya ay kung magkano natin siya nabili. Regardless kung tumaas or bumaba na ang value. Kapag gumawa tayo ng financial statement, dapat walang magbabago. So adequate disclosure states that all material facts that will significantly affect the financial statement must be indicated. Ibig sabihin lahat daw ng information na magagamit para sa decision making ng korporasyon, ng business, or ng kumpanya, dapat indicated doon sa financial statement. Say for example, yung ginamit natin kanina sa historical cost. Diba land bought at 2 million pesos in 2001. And according to historical cost, it should be recorded at its original acquisition cost, which is 2 million. So, nirecord natin siya at 2 million. However, di ba tumaas ang value niya sa year 2020 up to 1 million pesos, kaya naging 3 million pesos. Yung 3 million pesos na yon, na current market value niya, pwede pa rin siyang ma-indicate doon sa financial statement in a form of footnote or parenthetical note. Paano po siya gagawin? Halimbawa, ito yung example natin kanina, di ba? And then sabi nyo, pipiliin natin yung mga value or prices sa prices pala. Premyo lang. So, prices pala. Okay, sa year 2001. So, yes, sige. Ang ginamit natin na value for land is 2 million pesos. Sa car ay 800,000 pesos. Sa building ay 1 million pesos. However, applying the adequate disclosure, sa ibaba, pwede kang maglagay ng parenthetical note stating the current market value of the land is 3 million pesos. Kasi makaka-apekto yun sa decision making ng owner. Kasi baka mamaya, sabi niya, uy, kikita pala ako ng 1 million sa land ko. Baka pwedeng ibenta ko na to. So, yun lang mga bagay na pwede natin i-consider. Next, accrual principle of income. So, dalawa po itong accrual principle. Isa sa income, isa sa expense. Makinig mabuti kasi medyo siya tricky at nakakalito. So, income or yung kita ng business should be recognized at the time it is earned. Ibig sabihin, ay ituturing mo palang kita ang isang pera na binayad sa'yo kapag na-earned mo na ito. When we say earned, ay kapag na-deliver mo na yung goods or product na binili sa'yo ng customer mo at na-render or naibigay mo na yung service na ibinili sa'yo. Hindi kung kailan mo na-receive yung payment. Regardless kung kailan mo siya na-receive yung payment. So, halimbawa, ikaw si seller, ako si buyer. Ikaw yung nagbebenta, ako yung bumibili sa'yo. Nagbigay ako sa'yo ng advance payment para sa cellphone na binili ko sa'yo. Sabi mo, sa next week po dadating yung stock. So, today, binayaran ko na sa'yo ng 15,000 pesos in cash. Taray, yabang. 15,000 pesos in cash. So, today, hindi mo pa siya mako-consider as kita or income ng business mo. Bakit? Hindi mo pa kasi naibibigay sa akin yung binili ko. Kapag naibigay mo na sa akin, dun mo pa lang siya mako-consider as income. For the meantime, ang tawag mo dun sa advance payment ay unearned revenue, which is a form of liability. So, bakit siya naging utang? Ano ba ang utang mo kapag nagbigay ako ng advance payment sa'yo? May utang ka sa akin na product or service. So, that's unearned revenue. Ang utang mo ay product or service, hindi pera. Okay? Again, accrual principle of income, kapag naka-receive ka ng advance payment, hindi mo ito titingnan as kita or income or revenue. For the meantime, titingnan mo ito as unearned revenue, which is utang sa part mo. Ano ang utang mo? Product or service. Alright? Next, kabaligtaran naman, accrual principle of expense. So, dito naman, ako naman ngayon ang nagbebenta, ikaw ang bumibili sa akin. So, ang isang gastos daw or expense should be recognized at the time it is incurred. Pag sinabi nating incurred, ay na-receive mo na yung product or service na binili mo mula sa akin na seller. Okay? So, ikaw ang magbibigay ngayon sa akin ng advance payment.
bilang seller or supplier mo. For the meantime, hindi mo na ito titingnan as expense sa part mo. Hindi mo na yan gastos kasi hindi mo pa nare-receive yung product or service. For the meantime, titingnan mo siya as prepaid expense. At ang prepaid expense ay isang asset. Hindi siya gastos. Asset. Ibig sabihin, pagmamayari ng business. Para siyang prepaid load. Di ba yung prepaid load? Magbabayad ka muna, tsaka mo palang matatanggap yung load. So, that's accrual principle of expense. Again, kapag nagbigay ka ng advance payment, hindi mo muna siya titingnan or i-consider as expense. For the meantime, hanggat hindi mo pa nare-receive yung product or service na binili mo, prepaid expense muna ang pangalan. When we say materiality, it means that financial reporting is only concerned, may pakialam lamang ang financial reports with information significant enough to affect decisions. Ibig sabihin, kailangan mong mag-focus lang sa mga financial information na significant, relevant, kailangan, importante sa decision-making ng company. So, you have to tell whether the following expenses must be recorded or not. Yes or no lang. Yes if recorded, no kung not. So, paano po ba natin malalaman kung kailangang i-record or hindi? Kapag ang isang expenses or transaction, it involves the business itself, dapat mai-record yan. Pero kung for personal use or hindi naman involved ang business, hindi na dapat i-record. Sige, let's try. Land used by the business worth 1 million pesos. Kailangan bang i-record or hindi? In 3, 2, 1. Siyempre, yes, kasi involved ang business. Next, personal laptop worth 50,000 pesos. In 3, 2, 1. No, kasi personal na yon. Hindi na dapat nakikialam ang business aspect. Entity concept yan. Next, one-piece notebook worth how much? 30 pesos used for business log. So, kailangan ba siya i-record or hindi? Yes, kasi use naman for business log. Kahit pa 30 pesos lang yung price niya, hindi ganun kamahalan compare sa land na milyon-milyon, kailangan mo pa rin siyang i-record. Actually, kahit nga cents lang ang halaga niyan or piso lang yung halaga niyan, dapat ay consider mo pa rin siya kasi yan ay nakaka-apekto sa decision-making ng business. Kailangan mag-balance at the end of the day yung record mo. So next, one-piece scotch tape worth 5 pesos lang, pero ginamit sa business event. Yes or no? In 3, 2, 1. Of course, yes, kasi involved ang business. So that's materiality. Kahit cents lang yung halaga nung pinamili or nung expense, kailangan i-record mo siya as long as involved ang business. Next, consistency. So, ano lang naman to? It means that yung mga approaches na ginamit mo, used in reporting must be uniformly, ibig sabihin pare-parehas. From period to period to allow comparison of results between time or periods, any changes must be clearly explained. So, paano ano lang to? Kung sa manliligaw, kung ano yung pagtrato mo nung una, dapat ganun pa rin hanggang sa present, hanggang sa dulo. Dapat pare-parehas. Yung mga approaches daw na ginamit natin from the start until the present or until the end, dapat pare-parehas. Again, para yan sa fair comparison. Para patas ang pagkukumpara. Halimbawa, sabihin nyo nga kung alin ang naiba. So, income for the first half of year 2019, we have the following. So, alin ang naiba? In 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ang naiba is yung 300 euro. So, dapat kasi kung dollar yung ginamit niya noong simula, which is January, dapat hanggang dulo ay dollar pa rin. So, para maging consistent siya, kailangan mo lang i-convert yung euro into dollars. Next, alin ang naiba? Piliin kung alin ang naiba. Okay, ang naiba ay yung April 2018 at May 2018 kasi nag-start tayo by year or kada taon. Tapos biglang may buwan sa ilalim ng puting ilaw. Biglang may April at May na magkahiwalay pa.
Dapat para maging consistent yan, pinagsama na yung April at May at pinangalan ng 2018 para lahat-lahat ay per year ang record. So that's consistency. And we make our record consistent for fair comparison. Alright? Next, monetary unit principle. It states that all business transaction has to be recorded or expressed in monetary unit. So, dapat meron siyang monetary value. Halimbawa naman, how would you put into record a transaction of buying 5 chairs? Di ba yung 5 chairs ay hindi naman siya monetary value? Wala namang currency yung 5 chairs eh. So, paano natin i-record yung 5 chairs? Any guess? 3, 2, 1. Alright. So, i-record natin yung 5 chairs by looking for its value. Magkano mo ba siya nabili? So, let's say, bawat isang chairs, nabili mo at 100 pesos. So, yung 5 chairs, it costs you 500 pesos. Yung 500 pesos ba ay monetary value na? Yes. So, pwede na nating i-record yung 500 pesos as representing the 5 chairs. What about if in 5 chairs, 3 worth $3, while 2 were bought at 100 pesos each. So, yung tatlo daw ay nabili worth $3 kada isa. Yung dalawa nabili at 100 pesos kada isa. So, dalawa pa ang currency natin. Ano ang gagawin natin? So, dapat single or isa lang ang currency. Kung dollar ang ginagamit mo sa pagre-record, i-convert mo yung peso into dollar. Kung peso naman ang ginagamit mo sa pagre-record, i-convert mo yung dollar into peso. Okay? So, dapat single currency lang. Next, matching principle. Matchy-matchy. So, sa mga accounts kasi, we have 2 accounts na laging partners. Si income at expenses. So, dapat daw, si income at expense, kung kailan mo siya nakuha at ginastos, dapat match yung time period. Halimbawa, ito yung mga gross income mo for January, February, and so on. While ito naman yung expenses mo for January, February, March, and April. So, ano daw ang net income mo? Dapat match-match yan. Matchy-matchy eh. Yung income mo for January, ima-match mo siya for your expenses in January. Yung income mo for February, ima-match mo sa expenses mo kay February and so on hanggang kay April. Okay? So, halimbawa dito sa January, titingnan ko lang kasi hindi ko nakikita, may nakatabing na cellphone. Alright. So, ang net income natin sa January magkano? Para makompute nyo yan, income minus expense. So, 200,000 minus 50,000, we get a net income of 150. Kailangan match sila. Then, for February, we have 230,000 pesos. For March, we have 260,000 pesos. And for April, 450,000 pesos. Hindi pwede na yung income mo for January, ima-match mo kay April. Kasi hindi naman sila match. Hindi natin pwedeng pagsamahin ang hindi magkamuka. Okay? Fair lang, pares-pares. Next, conservatism and prudence. Or alin man sa dalawa, conservatism principle or prudence. Kayo nang bahala kung gusto niyo itawag. So, dito naman, in situation where there are 2 possibilities, may dalawa kang possibility sa utak mo o higit pa, choose the one that will have the least favorable effect on the financial statement. Piliin mo daw yung parang mas lugi ka, ganun. Piliin mo daw yung mas lugi ka na choice. Bakit kaya? Eh, pwede naman piliin yung mas mas panalo ako Bakit yung mas lugi? So, ganito kasi yan. Pag pinili mo kasi or pinaghandaan mo yung mas lugi ka, you will be prepared for the worst case. Unlike kung inasahan mo yung mas panalo ka, paano kung nangyari yung worst case? Diba? Ibig sabihin, hindi ka magiging handa kung nangyari yung worst case. Dapat kung prepared ka sa best case, dapat mas prepared ka sa worst case. Okay? Kahit ba kasi nananampalataya ka sa law of attraction, dapat prepared ka pa rin. Handa ka pa rin sa mga worst case scenario. So, yun yung prudence or conservatism principle. Halimbawa, ngayon ay, ginagawa ko yung video po ngayon ay February 2021. So, let's say, meron akong business
sa February, iniisip ko na pwedeng kumita ako ng 10,000 pesos or 50,000 pesos. Ang laki ng difference, di ba? 10,000 pesos or 50,000 pesos. Depende kung ano ang mangyayari sa akin on March. So ngayon, February, alin yung dapat kong mas paghandaan? Yung 10,000 pesos or yung 50,000 pesos? Siyempre, I would expect more when 10,000 pesos happen. Kasi yun yung worst case scenario. So para kung 10,000 pesos lang ang kitain ko sa March, prepared ako para sa budget ko na 10,000 pesos lang. Pero kung maging 50,000 siya sa March, edi mas masaya, mas happy. It's more than what I'm expecting. Minsan talaga yung expectation natin, yung nakakasakit sa atin, di ba? Di ba? Okay. So that's conservatism principle or prudence. You have to be prepared more for the worst case scenario. Alright? If you have any question, don't forget or do not be hesitate na mag-comment dito sa comment box for questions, comments, suggestions, and appreciation. Maraming salamat sa lahat. And thank you so much, Lance Mendoza, for editing my video. God bless everyone. Have a nice day. Mwah, mwah.